Diyan lang muna. Sandali lang tayo. Yan. Magandang araw po. So update lang po tayo rito sa pesto. So lakad po tayo sa ano ngayon. Punta po tayo ng Dasol, Pangasinan. O sige lang, matulog lang kayo, break time naman. Yan. Saan pupunta to? Talugtog? Natividad? Ay, tapos na pala tayo sa Talugtog. Yung San Carlos. San Carlos wala pa. Ay, yung susunod na ano gagawin. Okay, sa ano lang to, sa Talugtog. Ay, sa Natividad Nueva Ecija project. Yan. Okay. So PVC foam board. So hindi na po siya inaanay. Waterproof, fire retardant. Ayan. Okay. Ayos. Oras na ba? Magalaw na palang. Nasa yung tumatagas dyan? Yan. Saan? Atakuan. Saan galing? Tayong di gear na ako. Gear. May hose kaya dyan na ano? Kasla uring na. O-ring. Yan ang ano, dapat may maintenance ka rin pag dito sa CNC. May tumatagas na O-ring. So birds natin. So ang kulang na lang dito yung ano, baka magkulang tayo sa pet gloss. Pero yung mga standard, yung pangkarkas, marami pa rito. Okay. So yun. Tara. Yan. Tara, punta tayo sa Dasol. Ay, ano muna natin siya din pala doon sa Santo Niño Hospital. Magpapa-dialysis ka ba ngayon? Okay. So, ibaba na lang po natin siya doon. Let's go. Thank you. Okay, so yan, dito na tayo sa Santo Niño Hospital. Dito nagpapa-dialysis yung ano, bunso namin kapatid. Okay. Ano pala yung bulso niya? Mas laki siya tignan mo. Nagda-dialysis na eh. Malaki na rin siya. Okay. 3 times a week. 3 times a week siya nagda-dialysis. May anak, may anak siya. Wala. May asawa, kaya lang ano, dilayasan ng asawa. Sol na ba ito? Hindi. Sol. Sol na tayo. Dasol na po tayo. Dasol, Pangasinan.
tanggalin mo yung drone, pakidala mo mamaya. Okay, so ayan, dito na tayo. So yung mga pintor na lang po yung ano, naiwan dito. Okay, so ayan, update natin. So tapos na po rito sa labas, pati mga ilaw okay na rin, pati mga aircon nakalagay na rin po yan. Ito yung PVC dito sa may veranda, dito sa may entrance nya, sa ceiling nilagay na rin. So pintura na lang po yung mga ginawa natin accent dito. So wala na pa tayong ginamit na WPC. So mga yun po kasi mga nilalagay natin. So hindi rin po ito naka Versatex. So ayan, seal gray, tapos yung black ng Davis. Ayan o. Okay, so libutin muna natin dito sa ano, bandang harap tsaka likod. So burger brown ng Davis, seal gray ng Davis, totally white ng Davis. So yun, so kasama rin ito sa ano, sa doon sa pinagawa ni sir, itong plant box na po na to. So naka industrial finish lang po siya, so skin coat lang po yan, tapos nilagyan natin ng emulsion. So doon nagpadagdag ng outlet si sir, doon sa may ano, sila owner, doon sa may gilid ng dirty kitchen and laundry. So nasa side po tayo. Ayan. So dito napinturahan na, doon hindi pa napinturahan. So acrylic ng Davis yung ginamit natin, yung kulay gray. Ayan, velvet gray. Tapos dito linis na lang, linis na lang gagawin dyan. So punta tayo dito sa kabilang side. So mamaya siguro hintayin natin na medyo dumilim para mano natin to, may video yung mga ilaw nya. Mas maganda kasi pag medyo madilim. Tapos ito pa yung likod. So punta muna tayo sa ano, sa loob, tapos labas tayo dun sa likod mamaya. So daming ilaw. So may ilaw sa spandrel, meron ding ilaw dito sa canopy. Ayan. Ayan. Tapos nilagyan na rin ng ilaw, mga center light. So meron andito na rin yan, kompleto na rin. Andito na rin mga pang sa sala set nila. So marami pa. Refrigerator. So ilang refrigerator ba to? 1, 2, 3. So 3. Washing machine. So sila owner na po bibili niyan. So ito po yung living room. So meron pa pong doon sa 3D animation natin, may TV console pa po dyan. Yan. Tapos doon pa yung dining, tapos yung kitchen. So ito po yung master bedroom. So pakita natin. Ang ganda na. Master bedroom. So walking closet ditong banda, pero hindi pa po pinagawa nila sir yan. Pero dito ayan, so mga accessories lang kulang. Yung water closet, lavatory, yan na lang kulang dito. Satin white ng Davis yung kulay natin dito sa loob. Ayan. So buksan na lang natin mamaya to pag medyo gumabi, mas maganda. Dito nakalak, so bawal pumasok sabi. Yan, andyan siguro yung mga ibang gamit. So dito laboratory na lang kulang. Ayan, sa common CR. Tapos yung room 1, so andito yung mga ibang bed. So mga gamit nila sir. So sila sir na po yung bumili nan. Tapos sa kitchen cabinet natin,
So, pakita ko na. So, may lagay ng wine rack. So, mahaba to. Nasa 3 meters yata ito kung di ako nagkakamali. Yung haba na ito. By 80. Ayan. So, ganyan lang po siya. Tapos ito, sila sir na po yung bumili ng mga pull-out basket na yan. So, ginawa namin. Gumawa kami ng pantry. So, ayan. Ginawa namin pantry yung mga pull-out basket nila. So, may ilaw din yan. So, buksan natin mamayang gabi. Tapos, tignan natin mga detalye na ito. So, pull-out basket din dito. Para sa plato. Tsaka kutsara. May trash bin. Tapos, ito. Binili nila sir ito. Tsaka, corner basket. So, kami na po bumili niyan. Yung ibang accessories dito, kami na po yung bumili. Katulad nito mga to. Yan. Okay. Sa taas. Yan. Tapos may microwave oven. Ay, oven pala itong oven. So, ganyan lang po siya. Siyempre, meron siyang LED. Aluminum profile. Sa taas, meron din dito sa baba. Okay. So, ganyan lang kasimple. Tapos ito pa yung powder room. Okay. Tapos dito, dito pa yung dirty kitchen and laundry. So, kaya meron pang kitchen dito. Tapos pakita natin yung likod mamaya. So, ito pa yung pinadagdag na outlet. Tapos dito sa likod ang itsura niya. So, dito kasi madadaanan ng wheelchair lot yan, yung palibot ng bahay. So, ni-request po ni owner. Ayan. Okay. Ganda. So, nag-pull out na rin kami ng mga ibang materials namin dito mga boss. Okay. So, yung mga ibang tropa umuwi kanina. So, si August lang yung natira. Kape. Oh, di ka pagkakape? Hindi na muna sir, mainit. Para pagpawisan ka. Yun lang. Sa akin yan. Asa mo na yung ano? Mano yung mata ko eh. Huwag ka masundot. Okay. Sige sir, balik mo muna ako doon. Oh, sige. Matapos ko lang. Ayan lang, itsura niya oh. Ganda na. Mamaya pag konti. Sa bawat pader na itinatayo, damdamin ay nauhulma, siya'y lilitaw. Mula sa lupa, pangarap ay umahon. Bahay ng timel. Ayun, lalong gumanda. Ayun. Ang ganda. Ang ganda. Oh. Saan ka pa? Ang ganda na. Pati dito sa kabila. Oh. Okay. So, malaking bagay talaga yung anong ilaw. Doon kanina hindi ko napailaw. Yung sige. Okay lang. Hindi ko na ano yung drone kaninang pinailaw ko. No. Hindi ko na ano yung ilaw niya kanina magpalipad ako. Palipad kayo uli ako. Susunod na lang.
Okay, so ito na yung ano. Yung remote nito. Hindi ko alam sir eh. Ito na itsura niya. Ang ganda. Oh. Liwanag. Oh. So, tricolor po yan. Pwede mong i-white yung aluminum profile natin na may LED. Ayan. Ganda na. Oh. Ayos. So, pinakita ko lang po sa inyo kung itsura niya pag napailaw natin. Oh. Okay. So, malapit na yung turnover na ito. So, ayan lang muna mga boss. So, bibidyo pa naman natin yan, house tour. Pagbalik natin dito, turnover na. Alright. Okay, so ayan o. Uwi na tayo. Ginabi po tayo rito. Ayan, so hindi na ako makakapag paalam mula sa bahay. Pero dito na pa natatapusin yung video natin dito sa Dasol, Pangasinan. So magandang araw po sa inyo lahat at God bless.